So, sa mga reunion guys, marami buhat. Oh, sige ni sa landok. Okay. Tawag nyo guys. Maglinya mo. Itlog. Saan pa kanin dua? Ay, layo kayo, layo, layo! Wala, wala! Ano to? Mani yung kwaon guys. Dire to! Let's to, dire, layo kayo, layo! Astang! Wala. Perteng layuan, diara. Perteng layu, ay. Lipong guys. Kini. Lorito. Oh, second contestant. Che! Tan-o mo yun. Sige, magmandar ko dito. Sura na. O guys, ligaw-ligaw na ito guys ha. Kaya pinakatuig mo niwa magkakita dre. Orang ibalik ko sa pagka-high school. Ligaw-ligaw. Bye pagka-high school guys. So, lunay giputan dito nga kabuti. Kwaon na niya. Atong talahon kung iya pa rin makuha ron. Okay, word! Asa ba ka? Gary Mern. Okay, forward. Okay, bante, forward. Asa ba ka? Dire. Wala. Ano sa wala. Di na ba? Wala. Ay, bagay mo yun. Dito. Okay, bahala na ka. What? Ay, siya man nakakuha. Dapat ditaki. So, atong bakbakan ang atong winners ito. Sige nga, picture taking sa tabi. Videoho lang tama. Dukhanan. Lu ko ba pila bi? Bang!